Welcome to our vlog, guys. This is our Tabay Vlog. So welcome to my Nagtambay kami manin. Anong arad nga eh. welcome to my vlog. Tota guys, My name is Awanti Voice Recording. Agsauna akon. Anda kang video balay dansin. Kagaramid kami, iti performance task me. Aray ko. Oh, kita MT ka na rin gurda. Kita kupal. Boy, di tambay. Aray ko. Aray mo. So tatambay kami. Siyempre awang katatata. So kasi yung vlog talon di kang tata. Kasi kang Pagurog ni balot. Ikaw lang. Matulog kalatan. Ikaw lang. Surata. So, pento ti biya-biya. Kasta na lang ati tao. Gadal kayo nga nalaing guys. Ay tayo gayam na adalakwit lang. Nga pada. So, mamitin. Ti tao. Kit. Tidak pa gitid. Sila Tidak pa gitid. Sponsor mo si Choy Choco. Oo, na. Hindi ka na. Pre. Pero lumaban ng SK. Yun. Basta. Nagitid lang karon ni shout out kay J Lord Lakar. Thank you sa binigay mo na Choy Choco and kahit di isa na appreciate namin ito kasi kuwal ka. Imported data boy, galing ka dan TVB. Shout out sa nagbilihan namin nito. Auntie Bibi, shout out sa'yo. Thank you sa pagbenta mo ng ganito. And first bite. Oh, Thank you, Lord. First bite tayo, bed ah. Arang nga. Aray ko. Aray ko. Kapay yan, Jay? Masim ko rin. Pero matamis. Aray ko. Thank you, everyone. Thank you, Elmar. Boom.